magmamahal at huwag na kayong kukurap. Mati yan na mangyayari dito. Ayun na mga idolo sa bandang kanan. Si Elvira sa gitna. Itong si Maura. Ayun na mga si Ron sa kaliwa. Sa bandang kaliwa rin si Marcelo de la Cruz. Para tayo sa harapan. Anak ko, lalaro ka. So, yun! Diyos ko po, kain to. So, marami-rami itong ating mga women's category. So, bago tayo magbakbakay, kailangan mo ating mag-shoutout. Shoutout siyempre natin si Mayor Julio C. Ramos ng Santa Maria, Pangasinan, at sa lahat ng mga sangguniang bayan members, local government unit ng Santa Maria, Pangasinan. Sa ating mga nagpapa-shoutout dyan, shoutout kay Ma'am Cathy Etrata. Okay, so napakarami itong mga to ha. Meron tayo ito, dadagdagan, GLC, Navy, BCC, MW Play, excellent, and independent provider. So shoutout muna natin siyempre si John Robert Guinness at si Sir Robert Guinness, si JB Tabuol, and si Hazy Smith.
At sa lahat ng mga organizers, mga kapulisan, mga bumbero at mga rescuer na narito. So napakaganda ng mga ng palaro dito. This is the first time ever na mangyayari dito sa Santa Maria, Pangasinan, sa pamamagitan siyempre ni Ronaldo Ranza, na taga rito sa Santa Maria, Pangasinan, si Jesus Garcia. Ang sabi ni Mayor kanina, hindi ito ang una at huli. Dahil sa by October this year ay magkakaroon tayo ng mas pinalaki, mas pinalala, mas pinatinding karera ng bisikleta dito sa Santa Maria, Pangasinan. So nagpapasalamat tayo dito sa mga dumayo, mga Team Excellent Noodles, Team Navy, Team GLC, mga independent rider, BCC, si Eric Adado Sungiro. Okay, MW Play, andito rin pala si Cristel Galinato, tsaka si na isa, si Dayan Opanya. Okay, so wala pa tayong flag down, medyo nagkakaabuyan pa, hindi pa binababa ni Sir Jesus Garcia yung ating flag para sa pag-uumpisa ng laro. Okay, shoutout muna natin si Mayor Julio C. Ramos sa lahat ng Sangguniang Bayan members, ang ating Vice Mayor, hindi ko nakuha yung pangalan ni Vice Mayor, ha? Ang sa ating co-founder, si Sir Robert Guinness. Okay, medyo maganda-ganda to dahil maraming maglalaban-laban. Andito si Christine Dialog, si Chloe, si Althea, si Roan de la Peña, si Joanna, si Matilda, bagong rebound, si Raven, si Jenna, si Rosalie, si Ems Krog, mga excellent noodles, si Maria Micaela, si Mila Sens, si Cristel Galinato, si Dayan Opanya. Nandito rin si Eric Adado, saka si Monty Mayor. So halos lahat pala kilala natin itong mga to, yung mga Team Navy naman dito. BCC to. Oh, dalawa yung BCC dito. Okay, so malapit ang ibaba yung ating flag. Tignan natin kung sino ang unang bibigwas dito. Ayan na. Ayan na, hinawagay-way na. Hinawagay-way na ating flag. Flag down! Pinlag down na ni Jesus Garcia. So ito na ang umpisa, si Elvira, si Angelic, si Jamaica pala yan. Okay, so flag down na tayo. So sino kaya dito ang unang babanat? Sino ang unang titirada? Magandang bakbakan ito. Sabi yan. Wala pa tayong bumibigwas, So 3 laps tayo. Winding. Tamang likod-likod na, Yan, bumanat. Ayan, uy! Bumanat na kagad. Unang umangat itong si Winaysa ng Team Navy. So si Winaysa, sunura na, bihinang kagad. Mukhang nagkakasaga ng kagad itong ating mga riders. Tignan natin kung hanggang saan. Hanggang kailan. So si Winay po yung nasa harapan. Hinahabol ngayon ni Rosalie, ni Natalie Makasaib. So meron tayong rider sa harap. Ganda ng bakbakan ng mga to, sa harap. So ito yung ating mga breakaway. Si Michaela, Natalie, yung nasa harapan, si Wenay, saka itong si Marian Dangumos. So hinahatak ni Natalie itong grupo para makabigay dito sa ating solo breakaway. So meron tayong isang solo breakaway. Ito si Wenay sa bata. Si Naisa Binoya, yung unang bumigwas ng Team Navy. Ito yung bagong recruit ng Team Philippine Navy. Itong si Naisa Binoya. So yung mahabol sa likod, yung mahabol sa likuran.
Si Micaela, hinahatak niya itong grupo. Palapit dito sa ating solo breakaway. So, didikit. So, didikit si Micaela. Breakaway. Sino to? Uy, si Marian Daumos naman. Si Marian Daumos ng Team PNSI. Standard Insurance Philippines. So, lumalayo siya ng mga 100 meters, ha? Hindi makahabol sa likod, oh. Kanina, nakikip ng sinitan. Lumayo. So, lumalayo itong ating solo breakaway. Lumalayo. Ng mga 100 meters na. Itong si Marian Daumos. So, walang galaw yung ating peloton. Bakit action tayo? Sorry. Ito yung ating breakaway. So, lumayo na. Naku, mapakalayo na. 150 meters na. Ang nilalamang ng ating solo breakaway doon sa ating peloton. Itong si Marian Daumos. Si Marian ba? O, si Marian. So, walang galaw yung ating peloton. Yung ating grupo. So, nakakalamang na yung breakaway natin ng mga 200 meters dito sa ating main peloton. So, walang galaw tong peloton, ha? Mga bullet Chloe. So, napakahaba, ha? So, dito tayo sa main peloton. Walang galaw tong peloton, ha? Walang naghahabol dun sa ating solo breakaway. Binabakuran ng Navy itong harapan para hindi nila habulin yung ating solo. So, wala rin galaw itong mga excellent Navy and excellent noodles. So, walang nagbabantang umabot kay Marian Daumos. Parang nag-chill ride lang, ha? Uy! Shout out sa mga nanonood, Star, Banggas. Okay, so nagkakabaratan. Kakabulin ba kaya nila? Andito si Jamaica Amang. Yun, Umangat sa kaliwa si Abigail, sinundang kagad ni Jera. Sumunod itong mga Navy. Excellent leaders. So nagkakabaratan, mukha magkakatira sa batang kanan naman si Chloe. Ito si Altea sa buradang gitna. Nakatabi ito si Amang. And Scrog, PCC. si Matita to. Uy, mukhang nagkakaproblema itong bike ng ibang mga riders dito sa likuran. Si Roan, ito na si Matilda Krog, Robin Valdez. Umangat si Elvira sa harapan. Banat, sagad na sagad yun, ha. Uy, isko pa kayo na, napakabilis. Napakabilis. Grabe. So, dito naman si Wela sa likuran. Si Chloe mukhang nauubusan. Idol. Si Roan, si BCC, si Montemayor, si Raven. Andito lang si Erica. Katabi itong si Elvira. Ay, si Matilda. Yung ating winner. Ito si GLC, oh. Si Calinato. Si Upanya. Si Christine Dialeg. Nagbabalik bike, ha. Hindi, malayo na. So, malayo na yung ating solo breakaway. Meron lang tayong 3 laps dito, ha. Uy. Wala ang buwata. Umangat na naman yun. Si Wena, sinandang kagad ni Jenna. Nagsusuluran na naman itong ating pagbibumanat. Bay, umangat. Din na din si Mayromi kaya sa bibandang ito. Parang humirimati na. Ayan, si Milasen, si Christine Gordalig, medyo makipot. Napakarami nila. Natalie, dito lang sa ito. Si Abigail, nandito. Si Erica. At saka itong si Galinato. Si Roan de la Peña. Nagbabalik bike. So ito si... Ako yata ito. Sino to? Nagkakabaratan doon sa harapan, ha? So may umaabot na naman tayo mga riders. Naiiwan ng bagya itong mga to. So
So may tatlong bumabalat dito sa harapan. Dalawang Navy at saka isang GLC, si Hans Krog, Naliligo na po si Ate. si Alejado. At saka yun, mukhang si Jamaica yun ha, bumanat na yun. Bumanat si Matilda Cruz. Ito na ako, biglang dumikit si Matilda, sagad na sagad. Luminga pa sa likuran ha. Ito na si Erica, humahabol na rin si Robin Joy. Mukhang magandang labanan ng mga to. Bumana si Robin Joy, sinundutan ni Erica. So naiwanan tong si Alejado. Saka tong si Hans Krog. Si Eds. Kaya. Si Robin Joy. Si Matilda. Hindi na kaya. So ang nauubos ito ha. So sino yung isang Navy na yun? Parang si Jamaica Aman o si Elvira. Hindi kaya. So tatlo na tong Navy na umadvance. Pinaka second group na ito. So dumidikit pa rin tong si Erica. Kaya na. So ang kanilang speed 53. Sagad na sagad to ha. 53 kilometers per hour. Ang ating grupo, uy, hinahatak naman ng Navy itong grupo. Napakabilis ha. Talagang pakakalasan din itong grupo natin. So, nagpapainit pa lang yan kahit mainit ang panahon. Basta meron na tayo, umangat na sa kaliwa si Alejado dito din, sinagad niya, sinundang kagad din, Krog. Umangat na rin si Chloe, nakatan na rin ni Jamaica, nakatan na rin ni Jesse, umangat na rin dito si Wanay Pogi, si Jamaica. Ito na si Altea sa may bandang gitna, ito nagbabalat ng kanilang speed, 49 kilometers per hour. Sino kaya may iwan sa grupo na to? So, dito kayo sa gitna yung ating mga excellent notes, si Miraced, ni Kyla, si Jalinato, si Apanya. At itong si Christine Joy Dileg. Umangat si Jersey sa kaliwa. Sinusundan ngayon ni Christine Joy Dileg. Inangatan na rin ni Mirase. Kala mo rematihan na ha. Tignan natin kung madidikitan pa nila yung ating mga breakaway sa harapan. Inangatan ni Mere sa kaliwa Hindi nakita ni Rowan. Umangat na. Puro na ibina yung nasa harapan. Puro na ibina. Umangat na rin si Rosalie, nag-aabol na si Rosalie. Yung lacrosse ng GLC. Angat, tuloy! Dikit! Naku po. Maratan na naman dito. So dito nagagalap, naiwan dito si Natalie. Na MW Play. Angatin mo, minsan lang. Huwag mo nga, huwag mo. Ha? Uy! Uy! Umangat na naman si Abigail Rombaon. Sinundang agad ni Rosalie yung ating silver medalist sa road race. Dito rin pala si Joanna. Yan kaya speed, 50, pati bayan to. Pero si Rowan, hindi na pa niya angatin mo Rowan. Pupusan dito sa Peliton. Ayun, malapit lang. Uy, malapit lang pala yung grupo ha. Medyo malapit lang yung grupo sa likod. Uy, hinihingal si Altea. Mukhang dala pa rin niya yung pagod niya dun sa Natividad ha. Mukhang mas maganda laban nila dun sa Natividad. Dahil dun talagang balatan dun. Dito kung kailan dumami, saka naman nagpakiramdaman. Puro Navy na yung nasa harapan. Sino kaya ang maghahabol dito? So naiwan dito yung mga GLC, 4 na GLC. O meron tayong GLC doon sa harap. Excellent noodles ang wala doon. So ang naiwan dito yung 4 na excellent. So advance tayo dun sa harapan ha. Doon tayo sa harap. Dito tayo sa 5 women breakaway. So 5 ito. Nako, 4 versus 1 ang labanan. O meron pa tayo solo doon, di ba? Si ate ano. Si ano pa yun, ang isang solo breakaway pala nasa harapan pa. So bali second group ito. 5 second group. Matilda Krog, Robin Valdez, si Eric Adado, si Jamaica Aman at saka si dito isa. Si
Si Angela Bermejo pala to. From Iloilo and Cebu to. So nakuha na rin pala siya ng Philippine Navy. Itong si Angela Bermejo. Siya yung bronze medalist sa ating individual time trial and 4th place sa road race ng under 23. So maraming bagong mukha dito sa Team Navy. Team Navy Girls, Team PNSI. So ito yung ating second group. Si Matilda, si Angela Bermejo, Robin Valdez, si Jamaica Aman at saka itong si Erica Dado. So malayo na agwat nila dun sa ating main group. So ang kanilang speed, 40. So puntahan naman natin yung ating solo breakaway. Ang lamang niya ay mga 400 meters na. Ang nilalamang niya doon sa ating main peloton. This is Marian Dacumos of Team Standard Insurance Philippines, Philippine Navy. So veterano na to si Marian. Ang kanyang speed 41, 42 kilometers per hour. Abangan natin dito yung mga grupo. So ito yung ating second group. Mga Navy pa rin to ha. So meron silang isang kalaban dito, si Erica Dado. Meron tayong isang kumakawala, Navy na naman. Mukhang ito si Abigail Rumbaon, mga ating gold medalist sa Women's Elite last National Games. Sabi Abigail ba? Ay, si Jelcy Sabado, si Jelcy. So ito yung ating grupo. So walang nagja-jump sa kanila ha. So first lap pa lang naman eh. So si Joanna naiiwanan na. Batang bata naman to eh. So dito nagbantayan to ha. Chloe tsaka isang excellent noodles. Mukhang naubusan na kagad. Kapit lang idol. Malapit lang. Oo. Ayan na yung ambulansya kung ayaw hindi nyo na kaya. Okay. So dalawa na itong ating breakaway. Parang may dumikit na isang Navy. So may isang dumikit. Si Matilda. So dumikit si Matilda Krog dito kay Marian Dacumos. So naging dalawa na itong ating breakaway ha. Okay, ito meron tayong isang solo second group naman. Si Angela Bermejo. Bagong recruit ng Navy to ha. Uy, lakas nito ang batang to. From Iloilo to eh. Or Cebu. So Navy uli, itong sumusunod dito sa likuran. Parang si Jamaica man to. May pinakalas nila si Erica Dado ha. Diba sino yan? Sa akin mo ba? Sino? So, si Aman. Si Aman, si Jamaica. So si Jamaica Aman from Quezon Province. So nagpapakalasan tong si Robin Valdez at saka tong si Erica. Pinakalas nila si Erica. Patibayan tong dalawan to ha. So bale third group natin to ha. Ito si Robin Joy Valdez and si Erica. Talagang mahirap talaga kalaban kapag marami kang mahirap talaga. Kapag apat o tatlong kalaban mo. So advance tayo dun sa mga nauna na dahil pa-finish line na yun. So ride safe. So halos Navy. Philippine Navy Standard Insurance sa mga ngalo dito. Si Jamaica man from Quezon Province. Ito si Angela Bermejo. Ibibigay kaya ni Matilda kay Marian Dacumos ang panalo? O magkakarimatihan pa tong dalawa na to?
Ayun na, last 200 meters so the finish dahil si Matilda pa rin yung nasa harapan. Matilda versus Marian Dacumos, ang kanilang speed 49.50 kilometers per hour. Last 200 meters to the finish line. Ito na, binibigay na ni Matilda kay Marian Dacumos. Ayun, for the first time ay na-vlog natin si Marian. Champion! Third place to si Angela Bermejo, yun sumupag ko. So atin fourth place si Jamaica Aman Valdez and si Erica o Team BCC. Puro na ibig lang si JLC Sabado. Okay, so ito yung ating main group. So may kukunin pa ito kung hindi tatlo, apat pa. Dahil top 10 tayo. So andito pa rin si Abigail, mga GLC, Natalie, Ems Scrooge, Althea, si Jenna, si Rosalie. So marami pang neighbor rito Okay. 1.4. So last 500 meters on the finish line. Magkakarimatihan ba kaya dito sa ating mga riders? Huwag na kayong kurap, huwag na kayong pipigil dahil sigurado rimatihan to. Napakarami itong ating mga riders na magkakarimatihan. Tignan natin kung sino ang unang aangat dito sa rimatihan. Bago tayo magrimatihan, bago tayo magbakbakan, kailangan mo tayo shoutout si Mayor Julius Ramos, si Robert Gines, si Ronald Urasa, saka si Jesus Garcia. Ito na, last 200 meters to the finish guys. Ang kurbado na to, rimatihan na to. Sana safe na safe to, makarimati itong ating mga riders. Nasa harapan itong si Abigail, si Roan, si Rosalie. Sino kaya dito ang unang babal at huwag na kayong kukurap. Rimatihan na mangyayari dito. Ayun na mga idolo sa bandang kanan. Si Elvira sa gitna, itong si Maura. Ayun na mga si Roan sa kaliwa. Sa bandang kaliwa rin si Rosalie de la Cruz. Para tayo sa harapan. Ayun na una si Althea. Si Oscar sa bandang kanan. Si Jenna. Ay sus ko po kain do. Ayun na mga idolo si Rosalie nasa harapan. Rosalie Benzo sa Polo GLC. Polo GLC ito nasa harapan. Ayun, Ems Scrooge, Althea, Jenna. Diyos ko po kain do. Anong nangyari doon sa Marcel sa harapan? Ngayon nasa lubong tayong tricycle.